Sa firing line. Councilor, may gabi, sir. Nang may gabi si mo action art lo kasi mo tag palamati may gabi gyud. Ah. Kasi ko sa silento mo kag very valid di ka tama. Gani, siling ko ganita ni isaw na lang ni kapagasto sa national government upod sa LGU. Bilang abisan ang mga priority ng mga projects. Okay, pa iwaitan, next time na lang na. Itugyan ako na nung matabo na. Pero dapat ini nga tuig ni focus kita nga patyod sa COVID blood. O mo na lang na siling ko, Councilor? Amo ginan sakto ginan siya no. Pero ang imo ta ko ginagina bring up ng issue kung bala pabor ang LGU or ako personally no being the chair of the Committee on Transportation and Traffic Management kag Committee on Laws and Good Government. Hindi ko pabor ng action art no sa liwak sa national government sa no vax no right policy no. Kaya ako niya nakita it will violate the Bill of Rights ng aton yung pamuluyo. Kaya secondly, nang ginalibay ang aton ekonomiya, ang drivers sa lugay na nila suffer. Wala ni sila ka pangabuhi tungod na wala pa sila gina-allow nga mag-drive during the pandemic. Pero hindi ka pa sila magpasakyon ng mga pasahero nila nga hindi vaccinated. So sa ako na kami nakita nga legal basis sabi ng action art sa siningaliyok sa gobyerno. Dumaamon siya wala sa ilaman niya policy sa una nga ang riding in tandem dapat may ara nga barrier, na plastic barrier sa sulod patunga sang driver kag sa riding in tandem. No? So makita talaga hindi kita mo bala ang direction sa ato nga national government with regards sa sining pandemic. Aha. Pero kabay pa siling kung gani sa uli because kabalugig kong ini policy ni sa national government pero sa uli ini ipasa man ni si LGU gyapon kung paano nato implementar di sir mo? Ang action art, no, ako napatigil kung akong wala isang offense if there is no level limited. Ngunit kung wala isang lagi nga nag-prohibit ang isa ka wala man ka dapat kailan kaso, no? Kada ako pala lang kung padalman mo gani bala action art, ako din pa sa iyo, magsaka ko, i-prevent mo ko from doing what is right, within my right. Hindi ko ganun kapal kaso sa imo na coercion, no? Like coercion, kasi gina-prevent mo ko from doing what is right, no? Correct. It's not being prohibited by law. So, amo na nakita ko na dabala action art nga mga legal impediment kapag patuman sa sining action. Kabisan ako, no? Nang bilang isa ka chairman sa committee on ng transportation, biskan mag-advise pa sa amon ng DILG nga mabra kami sa ordinansa nga i-penalize ang unvaccinated na passenger nga magsakay sa salakyan. Ako, personally, action natin hindi mag-obra. No, I will not sponsor any ordinance for that matter nga nag-discriminate sa unvaccinated na mga pamuluyo sa siyudad sa Bacolod. Pero okay, gwa sila, siling mo hindi ta sila pagpasakyon kay proteksyonan ta sila. Pero te proteksyonan mo kay hindi sila matapikan, patay naman sila sa gutom kung dito sila obratin nila sa blind la. Correct na siya, no? Kag kulang taon natin, makapanya lang tayo sa vaccination. Pero kung wala nagapatid sa vaccination, hindi ka sila pag-discriminate. Ay kung kulang taon ginaton, sila man ay Alas 8:03 na Action Radio Philippine Standard Time. Action firing line. Gusto na ang ginambal ni Councilor Dindo Ramos din kakita sa primero to yang nga daw ginahimo kita. Although nga maintindihan naton nga first ini nga nagigo sa Pilipinas. Nga mo ni ka-worst ang COVID, no? Turban sing una utangan mo ya plastic barrier ang motorsiklo din kakita yang klase paminsaron man. Mag-asawa na ginamang kasanay may plastic barrier pa. Tiyan mo na gani siyang una, di na mas-safety. Aw, pangkason mo nga asawa sa motorsiklo upod sa banay, ha? Nga nagahulid sila kung gabi, or pasakyon mo dala sa mga basis kag sa mga jeepney. Amo na ba lang mga logic? Kung mo na ba kasimple man lang, nga tani, ibutang ini sa husto nga pagtuon na lang, ina ba lang maklaruhan na gid lang, kay sa tutuod lang kung magsigi kita balik-balik, sini back to square one every time, problema gini daw. Problema gini. Kaya stahan na lang magpila ka tuig, basi madikada pa ni malabutan kung may bago naman nga mutation sa variant. Nga pag tulotawhay,
ang gobyerno, mambal naman nga okay pwede na kamukagawa na kayo nagtulutawhay na O, next time naman Pagtaas naman ay hindi may granular lockdown naman Doon muna bala, Councilor, sorry, ginautod linyata. Oo. Yes, sir. Yes, you were saying kay na, sir? Oo, ang ako niya stand, no, I am against sa mandatory vaccination. Mm. Especially naging sa no vax, no right policy. Sa ako niya, being a lawyer, that is a violation of the basic right ng isa katao. Okay. Gina-discriminate mo siya. Secondly, ng basic kinasato na action art, nga kung wala sang layi, naging violate, why man sang crime nga nakunit. So ano ba ang layi, nga ginapasar sa ato national government, nga nagasili nga hindi ka magsakay, kung unvaccinated ka, wala. So wala penalty, hindi mo siya dapat ma-force or ma-coerce or ma-compel nga hindi siya magsakay. So, agay na, sa nasiling ko na blakagina action art, even if there is an advice coming from the DLG, ng LGU ang pasasulay with regards to that, ako as chairman of the Committee on Laws, hindi ko yung sponsor sa siyang lagi action art kasi nakita ko daw very oppressive. Okay. Very, nang napinaton nga anti-poor. Nang wala tagi na revive ang ekonomiya sang Pilipinas. Ako yan nagkakampanya, ko nga ng vaccinate action art no kay una, ako gani ng more than a mass ako na admit sa hospital because of COVID. Kaga 2 months after my discharge sa hospital, gina ng oxygen pa ko tungkol nga budlagi na nga akong sitwasyon. Ang akong sister, 4 months ago, napatay tungkol sa COVID. That's why yung COVID, ni siya na bagay. Ano kanya siya? Very serious ni. Kag dapat atubangon tani, kag dapat maging preparado tadi. Pero hindi naman at the expense ng atong pamuluyo nga wala yung nagapati sa vaccination. Kahit ginarespeto naman na sila, may mga religious belief pa na gani action art nga dapat natin respetuhan, arami na constitutional guarantee gina nga respect naton ang religious belief sa atong mga pamuluyo. So sa ako I find it very, very oppressive. I find it very similar sa policy man sa DILG sa una, nga kung wala ka sang barrier sa tunga sang naga-drive sang motorcycle, kag sa nagaangkas, nang hindi ka dakpod kanila, no? So, sa ako niya doon, hindi na mo action art, ayan, share ko sa imo sentimento. Pero halimbawa, kay kundi may mga statement nagligad nga kung hinali, magpasar man ang Congress sa mandatory vaccination, hindi ayan makalapas sa Bill of Rights may na kung mandatory mag-obra sila kasuguan, Councilor? That's why ako nga niya nakita wala sa congressman nga nag-sponsor sina. Kaya that will be put into a challenge sa atong Supreme Court. Ang interpret man lang sa legality, constitutionality sa isa kalayi o sa isa ka contract, it's the Supreme Court. Okay. So ako, being a lawyer, nakita ko nga lampas sa diretsyo sa aton tumuluyo. May ara siya, hindi ko na tawag ginato, kung tanan vaccinated, dayon ang isa hindi siya vaccinated. Ang risbogan hindi niya sa vaccinated, ara sa iya. Kasi siya mo ng vulnerable siya sa transmission ng COVID. Kag siya lang gidaya ang masuffer sila da. Especially kung in fact action art ko na tawag ginaton nang damo na subong positive. Pero kalabanan nga na-infected sang virus, naka-withstand sila, no? Ang natabuhan ni sila daw kitbon ng ubo. Pero wala ganin death nga na-report. Tungod nga vaccinated. So kung hindi kayo vaccinated, kag ma-infect ka, delikado ang life mo gidya. Wala tawag ginaton. That's why ang risgo gani ara sa sa persons who refuse to be vaccinated rather than those who are vaccinated already. Actually, kundi may gimpasar man, that was 2020, kag napermahan February 26, 2021, ang Republic Act number 11525 ni bala, an act establishing the Coronavirus Disease 2019, COVID-19 vaccination program, expediting the vaccine procurement and administration process,
providing funds therefore and for other purposes. Galing gid do hindi gid na why gid siyang mga kuno mabugat ang makasuguan yung nangin part sa sining Republic Act, Councilor, no? Actually, ng Action Art, doon ko lang taon ginaton siya conservative funds na nga ginalaw ang aton ng government to evenly align mga funds nga hindi dapat pre-align. But during this extraordinary times, sinalaw ka na. Okay. But there is no act being prohibited in that law. So wala kanina sa penalties. Di ba? Wala kanina penal provision. Sila criminal na may makumit for violation of such act. So ina siya nag-provide siya sa mga mechanism Action Art kung paano i-utilize ang funds ng national kag ang local government. Aha. Pero kung may ara gid man advisory or memorandum halimbawa from DILG kung may ara gid mas kaisog magpapanaog sini, so makulod gyapon hindi kita kung bisan sa no vaccination no ride policy hindi kita magpatuman. Sa ako na I will not sponsor it kung malam mo kung isang DILG nagtatag na sa amon sang advice na to pass this ordinance amo na nang gina-comply man na namon. Pero this time around siguro kung may ara na ng advice sa amon na DILG nga magpasar sa silang ordinansa, ako yan ang hindi ko mag-sponsor. Kung may ara di man member of council diya sa city council na mag-sponsor sa silang ordinansa, I will be the one to also oppose that legislative measure. Kaya kung kapati kung that would be oppressive, that would be discriminatory, that would be unconstitutional. Aha. Ako nang nayam ng Action Art nga pagpati. Yes, why pa man nasubok wala tunta kung may ara man sila sa specific tong guidelines advisory pagwa sa nasyonal sa Gani. In fact ng Action Art ng si Councilor Gamboa bala nagpasar na sa sang nagligad. That was maybe around 4 weeks ago. Sang isa ka resolution nga nag-express ang sentiment sa sangguniang panunsod nga against kami sa mandatory vaccination. Nag-abstain ko to kay siling ko. Against ko na, but hindi through a resolution. Kaya why man gani i-hook ang aton nga national government or even ang aton nga local legislature na magpasar sa sinang alayi. Ang ako lang ito, ko nang it would send a very bad signal sa aton mga pamuluyo na gina-encourage na magpa-vaccine. Yet nagkasiling kita yung ng against kami sa mandatory vaccination. Against kami, but not to a resolution. That's why nag-abstain ko to. Pero hindi mo silingon nga pabor ko yan sa sa ng mandatory vaccination. Hindi ko na pabor, pero gina-encourage sa mga pamuluyo na magpa-vaccinate. Kag wala ta nag-discourage sila na hindi sila mag-vaccinate. No? So, amo lang din man ang stand ko during that time ng Action Art. Yes. Sige, on that note, Councilor, salamat gid sa time. No, kag kabay pa kung may mga developments, yun, makatawag kami liwat sa imo. Salamat gid, sir, and good night. Thank you man sa imo, Action Art. No, kag sa aton mga pamuluyo, rest assured, may nagapati man sa vaccination, may nagapati man sa wise ng mandatory vaccination. Pero ang punto, we are encouraging people to vaccinate. But those who do not believe in it, gina-respeto ta na. Kung hindi dapat sila pagpilitan. Thank you, Action Art, kami ang gabi. Action Firing Line. Councilor Dindo Ramos.